O, dito lang, konting video lang. Ito yung mga kasamahan ko. Napadaan lang po, nag-training nakita ko po itong brustedan. Pero hindi naman po ako nag-order ng brusted. Shawarma po yung in-order ko. Ayan. So yun, niluluto nila yun, no? Tignan po natin yun. Ayan. Yes, because I'm a YouTuber also. And I also have Reels and Facebook. So they are, what nationality is there? India? Bangladesh. Oh, also my friend is Bangladesh, Atikul. Muhammad Atikul. It's delicious. Ano? Ang sarap, no? Shawarma. So, yan po. Hope mapasaya ko po kayo, ha? Mga kabayan. Ayan, no? Meron pa isa doon. Opo. Yes. Multi-nationalities. We love each other. Ganito po yung buhay someday. Kaya, ito na lang. Taste para mabigyan natin ng kinabukasan ng ating pamilya. Because we need to do it. Kasi ang hirap. Isipin natin kung nagpinas din tayo, mahirapan din tayo. Sakripisyo, wala man yung presensya. Buti mayroon na po ngayon mga video call. Ayan. Yun pang advantage. Kaya salamat po and God bless. Good afternoon po.